Matapos ang 5 araw ng pagsasanay sa basic bread and pastry production nitong August 11 hanggang 15, nagtapos ang 48 mga Pangasinense na lumahok sa aktibidad na ito ng Public Employment and Services Office o PESO at TESDA Pangasinan. Layon ng aktibidad na ito na maihanda ang mga Pangasinense sa pamamagitan ng skills training at makagawa ng mga produktong kanilang maaaring ibenta at pandagdag na kita. Sa pagtatapos ng nasabing aktibidad, tumanggap ang mga kalahok ng Certificate of Completion mula sa pamahalaang panlalawigan, cash allowance at food packs. Sobra, kahit na basic lang siya, malaki yung foundation na nabigay niya sa amin. So yung confident na marunong na kayo gumawa ng pandesal, ng cinnamon bread, at saka yung brownies, yung mga crinkles, gano'n na pwede mong ibenta. So malaking tulong talaga siya sa amin. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng Employability Enhancement Program ng PESO at hangad nito na mapaunlad ang kakayahan ng mga individual na maghanap ng maayos na hanap buhay sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng pagsasanay na ito, inaasahan na mas mabubuksan ang oportunidad para sa maliliit na negosyo na maaaring makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayon din sa PESO, ipagpapatuloy pa rin ang community-based skills training sa iba't ibang bayan ng lalawigan upang mas marami ang makinabang sa mga programang ito. Lubos naman ang suporta ng pamahalaang panlalawigan sa ganitong mga aktibidad para masiguro na bawat Pangasinense ay may pagkakakitaan at mapabuti ang kalidad ng buhay ng kanilang mga pamilya. Valerie Dismaya, RNG News.